Ay, naku, ikaw na naman? Ay, naku. Only VIP seats are allowed here. I'm VIP. Hindi mo nga alam ang meaning ng VIP. Oh my gosh. VIP, excuse me. Nakasaka. Oh my gosh, makukuha ko na si ang model namin ay si Jomar Perez Sumusot Yes. para sa aking haplas alakagit. Sa akin siya. Oh my gosh! Nag-usap na kami. Bumayag na siya sa offer ko. We're here to contract signing. Paano siya magko-contract signing? Nasa abroad pa siya. No. Ako ang nauna lang. Actually, ay, ito na. Tumatawag na siya. Hello, ma'am. Yes. Oo, ang offer ko sa iyo is 200,000 na cash, 200,000 na allowance, 200,000 na load, plus Zesto and money. Sa akin ka? Tawag ka na. Okay, sige po. Hello? Yes. Yes. How are you? Yes, actually we're here and dala ko na yung contract. Lahat ng mga request mo approve. Yes. Pero yes. Lahat. Lahat yon. At saka, alam mo ba kung anong free mo? Yes. 24/7 ka free. Lahat ka free. Anything what you want. Yes. Ganyan kayaman ang company namin. Load? No problem. Go sir 50 every day. No problem. Only call, text. Wala yung problema. Wi-Fi? Pwede lang tayo makikonnect sa kapitbahay. Yes. Hatid sundo. Pwede. Yes. I-ano ko lang kita, may yung parang sa Thailand, bao-bao. Ano gitawag dyan? Tanungin, my gosh. Hindi talaga yung gagrab sa mga offer mo. Di kagaya nito, yung parang bao-bao. Yan. Yes. Yung mukha mo yung Okay. mukhang bao. Sige. Okay, thank you. Tawag ka lang ulit. Okay. Hello, ma'am. Yes. Oo, I canceled that. Sorry ha. O-offer na lang ko. 100 million plus 100,000 load, 100,000 allowance, clothing is 100 million, shoes is 100 million, car mo is of course sedan. Yeah. And of course, contract in 2 days. Yeah. Tatawag ka ulit. Okay, sige. Yes! Okay. Okay. Sige. Sige. Oh, sure. Sige. Ano yon? Ano palang offer? Ganon? Sige, ganito na lang. Kung kailangan mo ng PA, ako na lang. Oo. At tawag ka lang ulit. Hindi. Huwag ka na magtawag. Sige lang. Anyways, ganito lang. Sila na bahala ng company ko. My company will provide anything what you want. Anything what you do. Okay. You call me later. Okay. Hello, ma. Oo. Tatanggapin mo na yung offer ko. Kulang ba? O sige, dadagdagan ko ng of course. May incentive ka sa aming sales. At the same time, may free, release ko.
5 pieces. At meron kang atami sardines with hot and spicy ketchup. 5 eggs in 2-in-1 margarine. Iga-grab mo na? Okay, thank you. Iga-grab mo na. Sabi ko sa'yo, sa mundong ito dahil kailangan mo maging magaling. Hindi lang magaling, maganda. Yung ilong, ganito. Hindi ganyan. Yung ilong mo parang, CEO ka ba ng Hershey's? Kasi yung ilong mo parang Kisses. Excuse me. Rocky Road yan. Selecta. Tingnan mo yung, hindi ko nga alam kung mataba yan o eye bags lahat. This is a MAC makeup. Yes, FYI. MAC nga. Wrong spelling naman. M-A-K. Yan na ba yung pinaka-expect? MAC. Meaning that MAC ka-beauty. So, Oh my this is gosh. beauty. Nagpa-swab test ka na ba? Of course. Ang hirap i-swab test ng ganyang ilong. Excuse me, sa tela Kailan? pinasok. Hindi. Palibhasa, ang lips mo ay parang dalawang lintang nagtatali. Wala akong pakialam. Lips lang yan. Don't mind. Mind your own business. Hindi kasi nakaka-insulto yung mukha mo. Alam mo, Don't look at. kaya nga ang hirap-hirap tingnan. Dapat mag-helmet ka parati. Ang mga ganyang mga mukha. You cannot force me. Anong force you? Hindi naman kita fino-force. You cannot fifth me. Anong pinagpisasabi mong beef me? Palibhasa, wala kang alam kung paano maging alta, maging maganda, maging sikat. Wala ka rin alam kung paano maging royal. Oo nga, yung ilong mo. Tugong bughaw. Kaya ka pala bakit? Kutis kayo manggi. Ano kayo manggi? Hindi mo yan alam. Palibhasa. Hindi ka nga kayo manggi. Anemic mo. Hindi mo na-experience ang maging Tisay. Maging kamukha ni Colleen Garcia. Hindi mo na-experience kung paano maging chai. Hindi mo yan alam. Anong Chay? Chay-chayan. Oh my God. Hindi mo yan alam. Hindi mo alam Tingnan kung mo yan. paano makigrayot. Oh my Wala kang alam sa life. Kaya don't, Hindi ako nakikipag-riot because I have man to do that for me. no, it's not. Palibhasa, parati mong dinudumihan ang kamay mo. Kaya lumalabas sa mukha mo. Tingnan mo yung mukha mo, parang arinola. Yung ilong mo, parang RE. Yung lips mo, ihing tumubo. You cannot do that. Tingnan mo, pag maglakad ka sa amin, may RA. Sa inyo, wala yan. Your country is not unique. Kaya pala pumunta ako doon, nakatapa ako ng RE. Sorry ha, ikaw That pala is yun. our country. Welcome to the world. RE sa inyo. Oh my gosh, sa aming country, ang naaapakan mo diamonds, golds. At halatang ang country mo ay malungkot at galit. Dahil lumalabas sa mukha mo. Ang country ko naman ay lumalabas ang ganda. Pagiging malusog. Polluted ang hangin sa inyo, no? Kasi yung ilong mo parang plastic balloon. Siguro dun sa country mo, parang ang bibigat ninyo. Parang nandito na, nandun na lahat. Oh my God. Oh my God, kaya pala nagpunta tayo sa downstate. Sa country nyo maraming riot, no? Of course, I'm Kaya proud of pala. it. Kaya pala ang mukha mo parang parating binugbog. Hindi ako lumalabas. Paano hindi ka lumalabas? Wala kang bahay. Hindi, meron akong bahay, hindi ako lumalabas. Nang? Kulungan. Ay nako, this is a nonsense talk from a nonsense person, from an essential creature in this earth. Kaya I don't need to debate. My word and my time is very expensive. Let's go to court. See you there. Maraming klaseng court. Basketball court, tennis court, even justice. It's a court. No. Let's go to the court of appeal. Huh? Excuse me, when you say court of appeal, it's this something that you have to appeal. You're wrong. If the court is appeal, if you're going to appeal, we're both together. So, appeal. Let's go there. Bisaya yan, appeal, bugo. Appear. My gosh.
Court of Appeal yan. Hindi mo man lang talaga alam ang mga ganyan. Wala kang alam ng mga law eh. RA 9165. What states in that? States of Davao. Hindi mo alam ang state? What does it say? Or what does it state? Kung mapunta ka lang pala ng state, ba't mo ako isasama? Oh my gosh. Sira ulo. Mali pa ang mukha, mali pa ang utak. Sana wala ka na lang sa mundo. State. Magpunta ka pala ng state. Anong pakialam ko sa state? Wala kang ang alam sa table of contents. Oh. Wala kang alam. Water. What's that? H2O. Okay, sige. What is psyllium? So? Psyllium. Vitamins man na. Oh my God. Hindi ka Hindi mo alam nagbabitamins. yan? Psyllium. Oh my gosh. Alam ko yan. Excuse me. Oh, wala kang alam. Helium. Yan. Oh. Dapat yan ang gawin mo. Kasi kag dada. Gamitin mo yung helium para hindi ka na magsalita. Helium yan, bugo. Helium Oh my sa gosh. girls. Oh, ano? What's sulfur? What's the meaning of sulfur? What is that? Sulfur. Oh. It contains the chemical reaction we do in the something to do in a washing area. Oh. Oh, I have no time to waste on this. Talk to my hand. Bye. talk to my lawyer. Helium. Sige, pagkuhan na ng helium. Di mag-helium ka na lang para wala ng gulo. Parang sira ulo. Sira ulo talaga. Hindi na lang mag-helium. Tanungin pa ako ng mga psyllium. Malay ko ba dyan sa psyllium na yan? Absent ako nung ini-studyhan nila yung table of contents.